Hello mga chongs, isang napakalupit na magandang araw po sa ating lahat. So, yun na mga chongs, ito na. Nakita na po natin dun sa Raffy Tulfo in action na yun nga ay inatras na po ni Kuya yung kanyang kaso doon kay sige tirahin mo na. No? Siguro sa mabuting loob ni Kuya, so kaya siguro na kasi pareho sila ang driver, no, naghanap buhay para sa pamilya, para mayroong mapakain sa kanyang pamilya, mayroong mapag-aral sa kanyang mga anak. So siguro na-realize ni Kuya talagang napakaawa naman kasi yung nagsabi ng tirahin mo na ay siguro hindi naman talaga niya alam yung talagang totoong nangyari, kaya siguro napasabi na niya na kaya siguro nasabi niya sige tirahin mo na kasi nga akala siguro niya ay yung babae ay nabastos. So yun pala ay hindi. So ito na mga chongs, no. So yun na mga chongs, no. Ay isinukura po ni Kuya yung kanya kaso doon sa isang driver. Dahil talagang naawa talaga siya. Oh. At doon naman kay alias Linda ay tama naman talaga yon na ipagpatuloy yung kaso. Tuloy talaga yung kaso kasi napakahirap yung ginawa niya, no? Pinabugbog niya, no? Pinagtulungan sa kanyang pamilya, talagang hindi dapat talaga na isuko yung kaso laban sa kanya. Dapat tuloy rin ang kaso. Kasi maraming mga netizens din na nagsasabi na talagang itutuloy yung kaso kasi hindi naman talaga maganda, no? Hindi maganda sa isa kasi hindi naman talaga yung maganda yung ginawa ni alias Linda, yung kanyang mga pinanggagawa, no? Meron din yung kanilang mga kapitbahay, no, nagsabing mga negatibo sa kanya na talagang hindi talaga maganda yung kanyang pag-uugali. So dapat lang talaga ay siya ay makulong. Kanyang maranasan yung buhay bilanggo. So, yun mga chongs. So, ano pang dito mga chongs ay si Kuya ay nabigyan talaga ng magandang blessings, no? In behalf sa lahat ng kanyang nangyari sa kanyang buhay, no? Maraming mga blessings na dumating sa kanya, maraming tulong na dumating sa kanya, at isa na doon ang minigay na tulong ni si Raffy Adolfo, no? Kasi meron na silang business na talagang umaangat na kanilang business, no? Marami na silang mga followers sa Facebook para sa kanilang pagpakitaan. So napakagandang balita talaga yan mga chongs para sa kanilang pamilya, para sila ay makapagsimula muli. So yun mga chongs. So sana po ay tuloy-tuloy na po yung mga blessings na darating po kay Kuya o kumandang driver, na siya po ay ma-full recovery at ang mga nangyari sa kanya ay malunasan, no, sa lahat ng mga blessings na ibibigay ni Lord sa kanya. Yun mga chong, sana po ay maging ayos na po ang kanyang pamilya po ni Tatay Alexander Gutay, at sa inyong pamilya po ay sana ay maraming blessings pa darating po sa inyo, at ang lahat po ng mga masasakit na nangyari po sa inyong buhay ay mapaghilo po yan sa lahat ng mga blessings na ibigay ni Lord po sa inyo. So, yun po mga chongs, maraming salamat sa inyong panonood sa aking video content, at sana po ay ipagdadasal po natin si Kuya Alexander Gutal na maraming pang blessings na darating sa kanyang buhay. So, yun po mga chongs, maraming salamat, and bago po kayo lalabas sa aking channel, please subscribe muna kayo sa aking channel and i-click mo lang din yung aking bell icon mga chongs para kayo ay maging updated sa aking mga latest reaction video na aking gawin dito sa aking YouTube channel. So maraming salamat mga chongs, and bye bye, and God bless po sa inyo.